Gagawa tayo ng tuna pie. Ang ating ingredients ay cheese, bread, tuna, breadcrumbs, at mayonnaise. At 3 egg. Ano yung dinudurog natin ang tuna. Mayonnaise. Hinalo. At hinalo yung mayonnaise at tuna. Flat na po natin yung ating bread. At ipa-flat na natin Ang ating bread. At bread. lalagyan natin ng At lalagyan na natin ng tuna. tuna at mayonnaise. Ayan, tuna at mayonnaise. Try mo man, Kathleen. Tuna with mayonnaise. Kuha ka man. Yan. Lagyan natin ng yan. At Ay, ang dami naman. Lagyan mo ng cheese. Nagkamali po siya. Take kumpara. Lagyan mo ng cheese. Lagyan mo ng cheese. At lalagyan natin ng cheese. Cheese. Tapos, para ma-close yan, gaganyan. Close mo na. Yummy. I want to eat na. Sige, tayo. Ikaw man, Kathleen. Try mo man. Para i-flat siya. Para hindi siya. Sabay ka kasi Mary Glo. Ayan. Tapos, ididip na natin yan sa Pero medyo mahal ang mayonnaise. close mo yan. Ikat-kat. Wait lang. I-dip natin siya sa egg at sa breadcrumbs. Kabos. Oo. Dip mo. Sige, kabos. Pati, ano mo. Tapos, ano mo, ilagay sa breadcrumbs. Roll. Ayan. Tapos, i-dip mo uli. I-dip mo uli. Ayan. Tapos, Bugas ilagay ka mo mata uli. na. Ayan. Okay na. Ipa-fried mo natin siya. At nakaprepare ng ating kawali at mamaya ilalagay na natin ang tuna pie. Pag mainit na ang mantika, ilalagay na natin ang tuna pie. Kunin mo. Lahat nagaro. Tingnan ako na. Video mo na. Hindi mo lang po. At ilagay na natin ang tuna pie sa kawali. Sabay ako. Mainit na. Pag brown na, saka natin alisin. Pag brown na, saka natin aalisin. Ito na ang ating finished product ng tuna pie. At masarap naman daw yung tuna pie. Try nyo din itry yung masarap naman yung tuna pie. Try nyo din yung gawin, yung tuna pie. At ipapakita ko sa inyo yung finished product ng tuna pie, yung nawakan ko niya. And thanks for watching. If you like this video, give me a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in my next video. Come on.
Di natin isasama yung sabaw ng Ano mo tuna. na yung egg? Batihan mo na. Diyan natin isasama yung Hindi sabaw. na. Nakaprepare na ang ating kawali at mamaya ipiprito na natin siya sa kawali. And thanks for watching. If you like this video, give me a thumbs up. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. See you guys in my next video. Padagat ko kamo! Mo.